Hello guys! Good afternoon. Actually, ang init pero inoff ko lang yung electric fan kasi mainit siya. So today is actually kakarating ko lang galing mo grocery. Matagal-tagal akong hindi nakalabas ng bahay. So ngayon, nag-grocery kami kasi wala na talaga kaming makain, no? So eto yung mga napamili ko. Ayan. Yan yung napamili natin. So, yun yung i-haul ko sa inyo ngayon. Kasi baka masira yung mga karne. So, iaano muna natin yung karne. Marami akong binili na grocery kasi pakita ko sa inyo. So, eto bumili ako na dalawang bun, hotdog bun. Ano kayo ba makitang bread doon? Ito na lang yung kinuha ko yung gardenia na ganito. So, ayan. Kasi plano kong, kasi yung hapunan lang talaga, minsan pag tinatamad kami, kailangan bread lang. Okay na kami sa bread. Ito, ayan. Maliit na box. Parang mga sabon ata ito. May mga ano pala. So, ito, bumili ako ng dalawang black bag na large. Ayan, large talaga yung binili ko kasi may nahihirapan si Hagrid magbuhol doon sa black bag. Ito, bumili na rin ako ng kitchen towel. Isa lang yung kinuha ko kasi meron pa namang natira dyan. So, okay na yan. Toothbrush. Dalawang toothbrush. Ay cool. Mura lang to. I think 25 pesos yung isa. Ito kay Papa. Ito naman yung akin. Yellow talaga. So, ang ano kasi nito, kasi papalitan ko na rin yung kanyang, yung cover. Ayan. So, ito kay Hagrid. Dalawang stick O. Mamaya i-arrange ko yung mga natin. Meron akong clover chips. Ito, dato puti soy sauce. Actually, may suka to. Hindi ko alam baka nasa kabila. So, ayan, dato puti. Kasi wala na kaming toyo. Ito yung mga chips na binili ko. Tatlong malalaki. Piatos, yung clover chips, at saka itong cheese ring na favorite ni Hagrid. Ayan. Bumili na rin ako ng pita. Kasi ngayong alam mo yung tag-ulan, parang masarap pagkape. Tapos masarap yung anong tawag dito? Medyo hindi siya matamis na biscuits. Ayan, masarap siyang i-pares. And then, eto bumili ako kay Hagrid din to pang snacks niya. Tapos, dalawa tong Nestea. Hindi ko alam kung nasan yung isa. Para to sa mga seeds na mga orders na tawag dito bulsita, brown bag. Kami ngayon, tawag dito hot cake. So, ang ginagawa ko sa hot cake, kasi syempre, mura yung hot cake. Lang yun, diba? Flour lang yun, at saka baking powder. Yun na, pwede ka lang makagawa ng hot cake. So, bumili ako ng margarine. Tinry namin yung kasi nung last time, yung ginamit namin, yung butter. Hindi siya masarap. Iba pa rin yung lasa ng margarine kasi strong talaga yung lasa ng margarine. So, bumili ako. And then, itatry ko to. Mana kimchi. Matagal ko nang gustong kumain ng kimchi, pero hindi ko siya pero itatry ko talaga kasi naiintriga ako. Tapos, itatry kong search online kung paano mag-prepare ng kimchi kasi gusto ko talaga siya. So, this is, I think 89. Ayan. Merong isa doon na medyo mas mura-mura, pero hindi siya, parang dry siya. So, ito kasi para siyang saucy. Kaya, ito yung kay Hagrid. Si Hagrid talaga, hindi siya kumakain ng lugaw. So, itatry ko to kasi ngayong tag-ulan, nagugutom siya, lalo na pag galing siya naliligo sa ulan, nagugutom siya. So, itatry ko itong champurado na may malagkit kasi to eh. Magpa-practice akong gumawa ng champurado na yung malagkit kasi mas masarap siya compared sa yung plain na rice lang.
So, yan. Try natin. Pero ito lang muna yung kinuha ko. 3. This is 74 pesos. Ito ng Sonicare na wipes. Napuno na yung phone ko kasi si Hagrid lagi siya nagbi-video dito. Ang parang oily ng hair ko. Nasa na ba na ako? Palmolive na white. Ito yung kinuha ko kasi medyo taglamig na. Ayan, Palmolive yung kinuha ko na white kasi mild kasi yung ano ng Palmolive, hindi siya ganun ka-strong. So, maganda siya kasi ngayon na medyo season ng tag-ulan tapos malamig. So, talaga mag-dry yung skin. Lalo na si Papa kasi lagi siya nangangate. So, sabi ko, Palmolive lang muna yung kukunin ko. Ang ayaw ko lang dito sa Palmolive kasi mabilis siyang yung tawag dito, mabilis siya maubos. Alam mo yung hindi siya matigas. Parang yun. Basta, tapos, ang maganda talaga is very mild lang talaga siya. Maganda siya. Yung humihilig si Hagrid, pasensya na may sipon kasi siya. Kaya medyo humihilig siya talaga. And, actually, may lotion pa kami dyan. Actually, gusto ko yung Silka na lotion kasi talagang nag-ano siya sa skin. Diba, kailangan natin mag-moisturize. So, ito yung nakita ko kasi wala silang malaki na Silka. So, Flawlessly yung kinuha ko talaga. Kasi, ayun sa season talaga, diba? Masyado siyang dry. Muli ko ng yung favorite ko na cologne, Scent Shop na Paris. Itong alcohol, ginamit ko yung isa kanina. Surf powder. This is 86 at ito. Surf lang yung kinuha ko kasi meron pa kaming kumpleto pa kami dyan. Yan, yung yum-yum, juices, at yung zing. Suka, kasi plano kong magpaksiyo. So, ayan, bili ako ng malaking suka kasi wala na rin kaming suka. 2 pack ng oranges. Ito, 53. Favorite din to ni Hagrid 53 din to. So, medyo mura-mura ngayon. Ay, hindi kamura. Medyo mahal lights, pero at least may makain lang si Hagrid na fruits. So, ayun, yung tig-dalawa yung kinuha ko na juice. Ako ng pineapple tidbits kasi plano kong mag-pizza. Kung hindi ako tamarin, mag-pizza kami. Ayan. Ito, bumili ako kasi nga tag-ulan. So, ito-try ko tong Shin Ramyun na noodles. Ayan. Kasi yung cup So, yan yung kinuha ko. Tapos, na-intriga ako nitong Jin Ramen na mild. Hindi ko alam kung hindi to spicy. Parang spicy ata to. Hindi makakain si Hagrid nito. So, ito try natin. Pag feel ko lang naman kumain, yung kinakain ko siya. Wala ko namili. Ito yung makikita natin sa mall. Yung nakapack na anong tawag dito? Sitaw. Kasi plano kong maggata kasi di ba meron akong gata dyan. So, ito yung kinuha ko. Mura lang siya. Ito 5 pesos, 4 pesos. Ito naman 4 pesos din. Yung isa 5 pesos. Yun yung mga range ng prices. Magagata tayo. Kumana rin ako ng talong kasi yung talong ko hindi pa siya namunga. Puro siya bulaklak. So, biling tayo ng talong 26 pesos. Ni Papa ng napakadami-daming paprika. So, 3, 4, 5, 6 lang ba? Ayan, paprika. Ay, 8 pala. 6, ay 9 pala, 9 na piraso na paprika. Yung bitchen kasi ito ay ginagamit ko sa mga flowers pang abono. So, ito yung ginagamit ko. 3 to 4 times a week yung pag-spray doon sa mga para mas lumago yung mga flowers. So, ito yung ginagamit ko. Dalawa pala yung Zim na kinuha ko na sponge. Dahil gagawa ko ng ketchup with mayonnaise, yung imimix ko para sa burger bun. Ay no, hotdog bun pala. So, bumili ako ng plain na mayonnaise lang yung kinuha ko. Tapos, bumili ako ng tapioca. Ayan. Ako lang yung magluluto ng tapioca. Kasi pag magsasalad or something na at least may magagamit. Tapos munggo kasi naubos na yung munggo natin. 1/2 ata ito. Yeah, 1/2 kasi marami siya. So this is 37, ito naman 33. So dalawang so isang kilo pala itong nakuha ko ng munggo. First time ko ito try na butter, Anchor na brand, Family Spread. So
mabango siya. Ayan. Kasi wala nang ibang option doon. Ito lang. This is 53 ata. Ito yung price niya. Pero dahil magagata tayo, kailangan natin ng maraming kalabasa. So, ito, this is 17 pesos. Ito naman is 17 din. Na-short kami sa longganisa namin na meat. Kasi meron kaming order ng longganisa sa Monday. And hindi kami gagawa ng longganisa sa Sunday kasi pahinga yun. So, kailangan magawa namin ngayon. So, bumili kami ng... Sa mall na lang ako bumili ng ground pork. 2 kilo. Ayan. So, idadagdag to ni Papa. Ako ng sa akin, 2 kilo din yung kinuha ko. Actually, hindi ko alam kung maaano ko to, pero para to sa spaghetti, at saka, ayun, marami akong gagawin dito. So, marami ng, mai-stretch ko na to ng ilang kainan, itong ganito kadami. Siyempre, hindi mawawala yung hotdog kasi merong hotdog ba. So, Virginia yung kinuha ko. Ayan, yung regular hotdog lang. Ayaw ko nga sa stop kasi lagi napupuno. So, nagdi-delete na naman ako. Kasi yung punong-puno na siya talaga. Na natin, bumili ako ng bali 200 pesos, 221 na chicken, and then 60.80 itong drumstick. Wait lang. Paghila ko, nahulog lahat. Paghila ko ng karton. So, ito, dyan ko na lang ipapakita sa inyo. Bumili ako ng 3 ganito. 4 na potatoes. And then, 2 Alaska Evap. 3 ito eh. Ayan, 3 beef loaf. And then, wait lang. 4 na Youngstown corned beef, and then 4 din na mega sardines. Ayan. And then, yun lang. Tapos, eto na yung binili natin na ni Hagrid.